Uy, tamang-tama. Nalingkuhan na pala. Libre for you. Hoy, baka may COVID yan. Basta buksan mo na. Buksan mo na. Hello TNTs at sa mga bagong nanonood sa amin, hi din sa inyo. So today ay may ga-unbox tayo ng package na dumating lang sa akin ngayon. So dapat itong package na to ay dadating pa nung June 3 ng birthday ko, pero ngayon lang siya dahil sa quarantine. So ang i-unbox natin ngayon ay itong light stick ng BTS na Map of the Soul. So yan siya, official siya. So dun sa package, meron siyang libreng pictures na ganito. Black and white po sila. Pero cute din po. Pwede po sila sa mga notebook, ididikit nyo po, or sa mga design nyo na kung BTS Army kayo. Ito po sila. So, shout out sa mga BTS lovers dyan. Kung gusto nyo din makabili ng ganito, comment down below lang dyan. Tatanungin natin si Mama. Pero gusto ko muna mag-thank you kay Mama na binilhan ako nito. Nung birthday ko kasi posters lang yung dumating. So, i-start na natin itong unbox. So, bubuksan natin siya. So, dahan-dahan lang po magbukas. Wala po kaming cutter. So, kutsilyo muna po. So guys, tatanggal ko na siya. So, bubuksan na natin. Ito siya. So, ilalabas ko na. Wow! Ito po siya. Ito pang ating Army Bomb. So, lalabas muna po natin yung ibang gamit. So, bababa ko muna po siya dito sa kabila. Dito po, ayan. So, meron siyang photo cards dito. So, papakita ko po sa inyo. So, meron po siyang QR code. QR code. So, ito po. Si RM, si Jin, si Suga, si J-Hope, si Jimin, si V, at si Jungkook. So, meron din po siyang kasamang bag dito. So, dito nyo po ilalagay yung Army Bomb nyo pag may concert. Yan. Meron po siya dito ang strap. So, i-connect natin to sa Bluetooth. Pero, ito, meron pa po siyang laman. Pero, manual na lang po to. Yan, manual. So, paano nyo po siya gagamitin? So, bubuksan natin yung app na. So, meron po siyang app dito. Yan po, dito nyo po i-connect yung Army Bomb nyo. So, dito po tayo. So, i-allow nyo muna. So, self mode kung hindi kayo nasa concert. So, SE. Ay, sandali lang po. So, wala pala siyang battery. So, kinonect na namin siya. So, ang ilaw na siya. Yay! So, meron siyang flicker. Tapos, meron super ganyan. Wow! Masyado siyang mailaw. So, papatayin muna natin. So, i-connect natin siya sa Bluetooth dun sa app na pinakita ko kanina. So, open muna natin yung Army Bomb. Sandali. Okay, nakakonect na siya. So, ganito siya. Wow! So, pwede nyo siyang gawing yellow. Hindi ko alam kung kita sa camera, pero ganito po siya. Yan. So, gusto ko. Yan. Ito po siya. Try natin pag-flicker. Magkano po ba siya? Ay, hindi ko ata dito eh. So, ganyan po siya. So, thank you
you very much po sa panonood nitong video na to. Don't forget to subscribe at i-like nyo po tong video namin. Goodbye!